Hi! Welcome back again mga ka-Junjun sa ating channel. Pasensya na kung natagalan ulit tayong mag-upload ng video natin dahil alam nyo naman nagkaroon tayo ng sakit at nagkaroon pa tayo ng black eye dito dahil sa ating kakulitan. Kaya for today's video, magkakaroon tayo ng unboxing sa ating must-awaited action camera, ang Insta360 ONE RS 1-inch 360 edition. Kaya ano pang hinihintay nyo? Buksan na natin. So, buksan na natin. Ito pala mga ka-Junjun. Dati ko pa talagang gustong bumili ng action camera. Kasi nag-umpisa ako sa SG Cam. Tapos nag-GoPro Hero 6 ako. Tapos yun, binenta ko. Medyo naglaylo ko sa action camera kasi dahil sa dami ng mga lumalabas ngayon, may mga bagong features. Kaya naghintay-hintay ako. Ayun, lumabas yung Insta360 ONE X. Tapos, lumabas din yung Insta360 ONE R, tapos yung Insta360 X2. Pero, ayun, hinintay-hintay ko pa. Ngayon, ito, swak na swak siya dun sa hinahanap ko sa action camera. Kaya, tara, buksan na natin. Ayan. Ito siya sa loob. Ayan. Meron siyang box dito. Siguro, buksan na natin rin. Ayan, unang nandito yung charging cable. Tapos, meron din siya ditong, ito yung kanyang lens cap. Na mamaya, bubuksan natin. Meron din siyang cleaning cloth niya. Tapos, ayan, sa gilid muna natin. Ito na ang ating Insta360 RS 1-inch 360 edition. Ayan. Try natin siyang paghiwa-hiwalayin muna para makita ninyo kung paano siya pag hindi ganito yung itsura niya. So, ito, pipindutin lang natin ito. Ayan. Hihilahin natin. Ayan. Tanggal. Ito yung pinaka-lens. Tapos, slide lang natin yung kanyang RS core. Ayan. Ito yung RS core. Tapos, yung kanyang battery base. Ayan. Ito yung kanilang mounting bracket. Ayan. So, ibalik na natin para pagganahin na natin siya. Ito palang 360 camera na to. Ito yung mga nakikita ninyo na yung nawawala yung stick sa videos, sa photos. Ayan. Kaya, meron din tayo ditong invisible selfie stick. Ayan. Retractable siya. Ayan. Kitang-kita nyo. Made of metal. Ganon din yung kanyang handle. Tapos sa may bandang baba, meron siyang grip na made of rubber. Ayan. I-mount natin. Bago natin buksan, lagyan muna natin ito ng SD card. So, ito yung ating SD card. Pasok lang natin dito. Ayan, balik na natin. Yun. Tapos, buksan na natin siya. So, binuksan na natin siya ngayon. Gumagana na yung camera niya. I-activate lang natin siya gamit yung ating cellphone at yung Insta360 app. Tapos, lalabas tayo. Pakikita ko sa inyo kung ano yung mga meron itong camera na to. Pero konting kaalaman sa camera na to ay may 21 megapixel camera. Tapos meron tayong Leica dual 1-inch sensor at meron din siyang flow state stabilization. Ang kanyang battery, syempre hindi rin pauhuli. Meron tayong 1,350 milliampere na kayang mag-run ng 62 minutes in 6K at 30 FPS. Ayan. Dahil sa kanyang dual 1-inch sensor na Leica, meron tayong up to 6K 360 video
output. Ayan. Tapos, hindi rin tayo problema dahil meron na rin siyang features na 360 horizontal lock. Ayan, kaya yung pag kumukuha tayo ng mga video na ganyan na akala natin tabingi, ayan, meron na siyang ganun na features, so hindi na tayo problema para magkaroon tayo ng mas maganda at maayos na kuha. Ayan. Bali, mas maganda masubukan natin, kaya lalabas tayo. Pakikita ko sa inyo mga sample video na makukuha natin gamit itong action camera na ito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo ako. Let's go!
And yun, sana nag-enjoy kayo sa mga sample videos na gamit natin itong action camera na ito. So sa mga susunod nating mga paggawa ng vlog, may kita nyo gagamitin natin itong gagawa tayo ng mas magagandang mga video output. Kaya bago matapos ang lahat, please hit like, share, and subscribe na rin sa ating channel para mas dumami pa tayo at para mas masaya. So, yun lang at maraming salamat.